Top 10 or best 10 accounting schools sa ating bayan sa Pilipinas. Marami nagtatanong, saan ba kami dapat mag-aral para na sa ganon mas gumanda ang aming pagkakataon na maging accountant at matanggap sa mga opisina at sa mga nangangalakal. Number 10 sa ating listahan is Central Mindanao University sa Bukidnon. Bakit sila number 10? Ang kanilang board exam passing rate ay 68%. At ang kanilang tuition kada taon ay humigit kumulang na sa 8,000 pataas hanggang 12,000. At ang kumpanya na tumatanggap ng kanilang mga graduates ay yung TOA Global, Citco, Accenture, DNB Philippines. At ang pasahod doon ay humigit kumulang 20,000 kada buwan pataas. Number 9 sa listahan natin is Bicol University sa Legazpi, Albay. Ang board exam passing rate nila ay 76%. Ang tuition fee naman nila ay 10,000 hanggang 14,000 pataas. At marami ring kumpanya ang nangangailangan ng kanilang mga graduate katulad ng Pricewaterhouse, ng pasahod is mahigit kumulang 20,000 pataas, SGB and Company, at IQ-EQ Group Holdings. So yan po ang mga kumpanyang kadalasan nangangailangan o humahanap ng kanilang graduate. Pangwalo sa listahan natin is Holy Name University sa Tagbilaran, Bohol. Ang board exam passing rate naman nila ay 77%. Ang tuition fee nila mas mataas ng konti, umaabot ng 40,000 kada taon. At ang mga kumpanya naman na kadalasan nangangailangan ng kanilang mga graduate ay Tenet Global Business Center, Boutique Outsource Solution, at Silver Peacock and Company. At pangpito sa ating listahan is Far Eastern University sa Manila. Ang kanilang board exam passing rate naman ay 78%. Ang pasahod, ang kanilang tuition fee nga pala, more or less isang taon ay umaabot hanggang 100,000. At ang mga sikat na graduate nila ay yung partner ng PNA, Grant Thornton Accounting Firm at Advisory Firm, si Christopher M. Ferraresa, at si Alfonso Yuchenko, na isa ring accountant, industrialist, businessman at naging bilyonaryo. Diplomat pa si Alfonso Yuchenko, nag-graduate din ng Far Eastern University Accounting, at si Benjamin Punong Bayan na siya ang nagtatag ng Punong Bayan and Arroyo. At of course, ang mga graduate nito, kadalasan ang mga sweldo nila, mga 25,000 pataas, katulad ng consumer care products na nangangailangan ng kanilang graduate, top-notch Catalyst Builders at Punong Bayan and Arroyo Associates. Yan po ang pangpito. Ang pang-anim naman sa listahan natin is Divide Word College sa Calapan Oriental, Mindoro. Ang board exam passing rate nila is 81%. Ang tuition fee nila is more or less nasa 40,000 at ang mga kumpanyang nangangailangan o naghahanap ng kanilang mga graduate ay StarTech, State Properties. Yan yung mga kumpanyang kadalasan tumatanggap ng kanilang mga graduate. Panglima sa ating listahan ay UST o University of Santo Tomas sa Espanya, Sampaloc, Manila. Ang board exam passing rate naman nila ay nasa 84% at ang tuition fee nila sa isang taon more or less sa 100,000 pataas. At sino yung mga sikat na graduate nila? Yung vice chairman ng SGB, yan yung pinakamalaking accounting audit firm sa Pilipinas, na si Maria Vivian Ruiz. At of course, yung kanilang chief financial officer na si Catherine Lopez. Yan ang kanilang mga sikat na graduate. Pang-apat sa listahan natin is Adventist University of the Philippines sa Cavite. Ang board exam passing rate nila is 91%. At ang tuition fee nila is humigit kumulang 80,000 pataas. Yan po ang Adventist University. Pangatlo sa listahan natin, of course, is De La Salle University sa Manila. Ang board exam passing rate nila is 91%. Ang tuition fee naman nila is per trimester. Medyo mas mahal nga lang po. 68,000 pataas o 225,000 per year. Humigit kumulang. At sino naman yung mga sikat na graduate nila sa accountancy? Si Cayetano Paderanga, na dating former director ng NEDA, at si Alberto Romulo, at of course, sa dati siyang sa Pricewaterhouse din, at si Pocholo Domondon ng Pricewaterhouse, at Roselio Caraig, tax partner sa Pricewaterhouse. Si Alberto Romulo, siya yung dati nating Department of Foreign Affairs Secretary. So, yan po yung mga sikat na graduate. Saka yung dati nating sikat na Secretary of Finance, si Cesar Purisima.
Pangalawa sa ating listahan is University of San Carlos sa Cebu City. Ang board exam passing rate naman nila is 95%. Ang tuition fee naman nila is nasa 35,000 pataas per sem. At ang mga sikat na graduate nila is si John G. Snell, Yap, isang politiko na mayor ng Tagbilaran, Bohol. At ang mga kumpanyang kadalasan nag-hire ng kanilang mga graduate ay KPMG at Cloud Staff. Ito na, dumako tayo sa number 1 sa listahan. Of course, University of the Philippines sa Quezon City. Ang board exam passing rate nila is 96%. Medyo mataas po talaga. At sino-sino naman ang mga graduate nilang sikat? Si John Michael Reyes na isang partner sa Pricewaterhouse, Martin Guantes na isa ring opisyal sa SGB & Company, at of course si Noel Rabaha na taga SGB rin. Ano ang sino-sino mga kumpanyang tumatanggap sa kanila at kadalasan naghahanap ng kanilang mga graduate? Of course, sa BDO, ang bangko. Of course, ang Petron Corporation, ang Smart Account Solution, and SGV & Company. Yan po ang mga kadalasan mga kumpanyang nag-hire ng kanilang mga graduate. Ngayon, kung titingnan natin, bakit maraming gustong maging accountant? Hindi lamang sa mas maganda ang pasahod at patutunguhan ng inyong kabuhayan, pero pwede rin kayong mag-abroad kasi kahit na sa iba't ibang bansa, marami nangangailangan ng accountant. In fact, sa United Kingdom, ang pasahod ng mga accountant doon is $150,000 pataas. Ganon din sa Ireland, sa Switzerland, $120,000, sa Canada, mga $100,000 kada taon yan. At sa Europa, $100,000 pataas. Sa Japan, mga $70,000 pataas. Yan po ang mga pasahod sa mga accountant kung kayo ay magtatagumpay na makapasa sa inyong mga board exam at saka kung kayo ay magkakaroon ng sapat na karanasan para nang sa ganon mas madali kayong matanggap sa iba't ibang bansa. Yan lang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.